Honestly, ina-advise ko rin ito sa mga kaibigan kong banda. Like for example, I belong to the zoo, ganyan. Kasi lalapit sila sa amin. Or sa akin, personally, kasi ako yung head songwriter ng grupo. Now, how do you get that hump of, like, di ba, syempre, gagawa ka ng kanta, may hit song ka, tapos parang lagi na lang challenge to one-up your previous material. Ang lagi sinasabi, being a musician and a songwriter it takes a lot of creativity. You have to be creative. It doesn't really have to be, like for example, you're going through a rough patch. Hindi naman kailangan lahat ng kanta mo malungkot. Hindi naman porket masaya ka, hindi ka naman makakagawa ng kantang malungkot. Parang tinatanong ko rin yun sa mga artista kong kaibigan. Like for example, Charlene San Pedro, sinasabi ko sa kanya, for a person na never pa nagkaroon ng relationship, paano mo na gagawang umiiyak ka? So, yun yan, nag-internalize. Ganun rin sa music. Kaya, yung mga kanta ko, like for example, Jopay. Jopay is, kilala na lahat, sex bomb dancer, ganyan. Ang ganda nung twist na ako, hindi ko siya kilala, siya hindi niya ako kilala, pero what do you call that? Infatuated with this celebrity na sumasayaw sa TV and then suddenly nung napanood ko sa Lenten special ng show nila sa 7, bigla siya umiiyak. So yun yung creativity na isip ko na, ba't siya umiiyak? So, di ba, parang ano lang, hindi siya totoong tao para sa akin. Pero gawan ko siya ng isang kanta na love song para maramdaman niya na ayoko na siyang makitang umiyak, ayoko na siyang makitang malungkot. Ganun rin si Catherine, parang gumawa ka ng kanta na Catherine dahil fan ako ng mga mga rom-com na mga local films. So, simulan sa gangster, si Dating the Gangster, sa ito na, yung mga House of Us. Kasi, fan ako ng pop culture eh. Nakikita ko yung inaarte nila sa eksena nila sa TV o sa sine. Tapos pwede mo rin yun i-base mo sa sulat mo eh. Ibang mga musikero, through books, iba through films, iba naman through their personal experiences. Ako, hinahalo ko lahat. Kaya siguro mas kilala yung mga Tagalog namin kanta kasi kung paano ako magsalita, ganun rin po ako magsulat. Pag may kinakausap akong tropa ko o kaibigan ko, ganun lang rin ako makipag-usap sa mga kanta. Kasi gusto ko yung mga kanta namin, makaka-relate lahat, pero hindi nila malalaman kung ano talaga yung tunay na ibig sabihin ng kanta. Like for example, Jopay, pag pinahinggan mo, tukol lang siya sa admiration for Jopay, pero ang deeper meaning nun ay yung tunay kong relasyon hindi okay kumpara sa isang peking relasyon sa isang celebrity na addict ka o idol mo. So yun yung pwedeng maging story ng mga kanta. So that's why I always tell the bands or tell the younger generation to be creative kasi limitless eh. Ang swerte po namin na musikero kami tapos you can do things like this. So, yun po yung mga, kaya ganun yung mga kanta namin. Medyo may kawirduhan ng panay pangalan at kung ano-ano. My next question is also the question of our fellow vlogger FPJ. Were you also approached by the other food name bands like queso, sandwich? Ano yun eh, ganito eh. Siyempre yung Mayonnaise lumabas, I think 1994. From that album ng Smashing Pumpkins. Naisip ko na agad yun. Kasi nga nakikita ko may mga bandang cheese, may bandang sandwich, ganyan. So hindi naman kami, ako personally, hindi ko naman naisip na sisikat yung grupo. Kung alam mo nga, sana ibang pangalan na lang eh. Pero nandito na tayo, 16 years after. So kumbaga parang nakita ko sa isang interview sa Sandwich na kaya nila pinangalan yung banda na Sandwich kasi naisip nila na madali ibenta. Naisip nila na madali igawa ng merch and everything. So ako naisip ko, oo nga no, pagkain mas madaling mabenta tapos maalala ng tao. Naalala ko pa nga nung high school kami, sinabi ni isang schoolmate namin na ba't naman Mayonnaise pangalan yun, hindi kayo sisigan yan. Sabi ko, hindi ko naman iniisip na sumikat kami. Gusto ko lang talaga tumugtog. Yun lang talaga yun. So, kung mapabalik ko yung sarili ko, kung may endgame, yung makaka-time travel ka, siguro, pupunta ako sa panahon na pinaladan ko yung pangalan ko. Thank you so much. Thank you for that question. We'll get back to you. Yes, Miss. Says Agala from Register Radio. Congratulations po sa concert. Thank you so much. We're all excited. I just have like a very quick question.
Are you guys featuring some special guests in your concert? Yeah, actually, yun yung isa sa mga premise nung when we were having talks with Gabi na naman and One Music that they wanted sana na magpasok ng mga special guests which is sobrang game kami. Ninanaraw daw na lang yung final guests pero definitely yung pinaka-clincher dito yung Manila String Machine. Kasi never pa namin nagawa na tumugtog na merong kasamang like a quartet or with a violinist or a cellist. So, yun palang exciting na para sa amin. Kasi kami yung tipong banda na kailangan, kasi syempre ginagawa namin to every night, almost every night. So how will the gig be interesting to us also? So that itself, the fact that we'll be able to perform with the quartet, dun palang na kami, okay, let's do this. And what more pa if we get to have our friends and our colleagues na makasama sa event. So we're very excited. Malalaman nyo soon kung sino yung kasama nyo. Naghumingi sila ng wishlist, ang dami kong linagay. Kayo, Foo Fighters, Paramore. Pero wala akong budget. So yun. Pero that's really exciting. Siyempre mag-iba yung tunog din. But still Definitely. keeping yung identity ng Mayonnaise. Last question though. You guys are always covering Four Spades and Hail during your gigs. Is there any chance na makasama sila sa special guest list in your concert? Well, I really don't know, pero sinabi ko yun, that idea na any one of our friends from the industry, siguro that's the prerequisite every time we do a mashup, every time that we get to do something like that. Kasi like One Music na cover nila yung UP Fair namin, yung tinutug namin yung kung wala ka sana ng to the zoo, pati mundo. Kasi like what I said a while ago, I'm a fan of pop culture. Anything na sikat sa masa, nakukonsumo ako personally. So maybe it films or songs. So every time that we get to hear a good song, a great song, parang ang hirap na hindi i-incorporate sa set namin. So definitely that is the idea na hopefully someday we get to collaborate with these artists. We're also gonna look forward to that. Thank you. Thank you so much. We're excited to see who you're gonna have in your concert. Thank you. See you there. Thank you. Do you have any more questions? Hi guys. Hello? Introduce yourself, please. I'm Lance. Gusto ko lang itanong kasi you guys have been supporting young artists like Charlene San Pedro and other up-and-coming artists. Gusto ko lang malaman kung ano yung main reason nyo, apart from imparting your knowledge sa music, kung ba't nyo sinusuportahan yung, like, Charlene San Pedro, for all we know, is mas kilala bilang din nga Going Bulilit star and biglang naging recording artist. Kasi I personally witnessed din yung recording session niya that time. So, yun, anong gusto niyo, like, ito ba yung like legacy niyo? Gusto niyo mag-iwan ng legacy as a band? And sino pa yung gusto niyo in the future i-develop or tulungan to enter the recording industry? Siguro, ang unang-una, masasagot ko dyan, ever since the beginning of time, babalik tayo sa unang tanong, bakit ngayon lang kayo may show? Siguro, sinasabi ng iba kasi underrated kami na banda, which is ako, okay yun, compliment yun underrated. Everybody loves an underdog story, di ba? Personally kasi when I was starting, the reason kung bakit may banda kami ni Martin and ni Patrick almost 20 years ago is because walang may gustong maging membro ako nung high school ko. Kasi siguro, baka daw chubby daw ako. Dito bagay sa image ng banda nila. So nung pa lang, naramdaman ko ng rejection and naramdaman ko ng failure. That's why I created my own band. During that time, uso yung mga pag-cover ng mga show band. Uso ng panahon na yun sa amin eh. Either you're into Razorheads, or either into local OPM music or nag-show band ka nun eh. So nung panahon sabi ko, screw that, I'm gonna make my own songs. So ever since nun, every time I get to meet someone, an artist or a person or a celebrity na nararamdaman kong may chip on his or her shoulder na parang may gustong i-prove na tinutulungan ko lang. Hindi ko inisip yung legacy or kasi alam ko yung pakiramdam na hindi napansin, hindi nabigyan ng pagkakataon.
So, mismo sa banda, like for example, si Kino, wala namang siya audition. Nakita ko lang yung pagpursige niya, may pamilya siya, may trabaho siya, pero magpupuya, tutugtog kami ng alauna ng madaling araw, makakauwi kami alas 3 ng madaling araw, 3 a.m. in the morning. Ganun sila ni Carlo, they'll show up to work and we'll do whatever. Pero porsigido pa rin sa pagbabanda. I see the effort, so parang tinutulungan namin. Si Sherlyn, ang ganda ng story nun, nag-guesting kami sa mix, tapos lumapit lang siya, sabi niya, Kuya Monty, alam niyo po ba na kino-cover ko yung synesthesia nung nag-aaral pa ako sa high school? Sabi ko, I was just, happy that somebody like her would cover our songs. So sabi ko sa kanya, anytime that you need any help from me when it comes to music, I'm available and just reach out to me. Tapos yun, doon na nag-start na, sige po, seryoso po, ganyan. Sabi ko, tulungan kita. So nag-record kami ng kanta, ang tawag doon, yung parang walang restrictions. Sige, cover ka ng kanta namin para wala nang issue sa royalties and publishing whatsoever, walang label issue. Kinover niya yung paraan, record niya. And dahil doon, nakascore siya ng major label deal. And I'm more than happy to be a helping hand to her career. Kasi yun nga, nagdagaling doon sa angulo na nagkaroon ng time na wala rin tumutulong sa akin eh. Hindi ko naman pwedeng gawin, ayaw kong mangyari yun sa ibang mga banda. May mga banda tulad ng this band, I Belong to the Zoo, si RG. Nanggaling rin yan, si RG nanggaling rin yan sa walang pumapansin sa kanya, walang tumutulong sa kanya. Kasi ako nagsasabi sa kanya na, tuloy mo lang, gumawa ka lang ng kanta. Malay mo, makachamba ka. And then, lalabas na yung Sana, rest is history. So, nagagaling lang sa talaga, sa ayaw kong may mga banda na naiisip nila na wala nang pag-asa. Palagi naman may pag-asa. May timing lang naman talaga. Any song, basta maganda yan, people will take notice of it. So,